Umarangkada po ang Community Tutorial Services Program sa 8 barangay sa Bacnotan, La Union bilang mabisang pamamaraan umano upang maiangat ang kakayahang magbasa ng mga kabataan. 8 barangay ang umpisang mabebenepisyohan nitong programa na kinabibilangan ng Baroro, Bulala at Kabarsikan, Nara, Pandan, Quirino, Poblasyon at Santa Cruz. Tatalakayin sa programa ang mabisang literacy intervention, remedial reading and strategies at iba pang instructional approaches upang malinang ang pagbabasa ng mga kabataan at layunin na masolusyonan ang literacy gaps ng mga kabataan sa Bacnotan. IFM News. IFM News. IFM News.